Sana ba hindi na lang nagbakasyon dito sa Pilipinas kung ganito rin lang yung mangyayari. Kasi kasalanan ko rin naman kaya nangyari to. Hindi naman talaga napapanahon itong bakasyon na to. Kaya lang, yung aming pamangkin sa pinsan ay nagsabi sa aming mag-asawa na kung pwede raw kaming mag-anak sa kanilang kasal as ninong and ninang. So para sa amin, isang malaking karangalan yon. It is an honor to be chosen para mapili bilang ninong at ninang na mag-anak sa kasal. Kaya hindi na kami nagdalawang isip na mag-asawa, kundi tinanggap namin yung invitation at pumayag na kami. So, yung aming aanakin na pamangkin sa pinsan ay taga-Amerika, taga-United States. So, uuwi sila ng Pilipinas at dito sa Iloilo magpapakasal. At kami namang mga nasa Canada, kagaya namin particularly, nasabihan kami mag-asawa para mag-anak sa kasal, para maging ninong at ninang. Kaya inayos namin lahat kaagad ang mga bakasyon, and then we flew right away here in the Philippines, particularly dito sa Iloilo. Pero ito nga yung nangyari. Kaya nga sinabi ko, kasalanan ko rin naman. Kasi siguro dahil super excited na rin, dahil isinabay na rin namin yung aming pagbabakasyon, kaya nasa vacation mode na rin talaga ako. Ayan. So, inumpisan ko na yung kumain. Nag-umpisa pa yan kasi mayroon kaming privileges sa mga airport lounging. So, mayroon kaming access doon. Kaya yon, every time na mag-stop by kami sa airport at mayroong mga lounges na mayroon kaming access, o di yan, talagang kung ano yung pwedeng kainin, kinakain talaga. Tapos sa aeroplano, ganun din. Kahit ano ang iserve ng mga stewardess, so kain pa rin. Talagang puro kain. At salamat sa Diyos, nakarating kami dito sa Pilipinas ng safe and sound. Talagang ligtas. Maraming salamat talaga sa Diyos. At pagdating naman namin dito, pag-touchdown naman namin dito sa Manila, ang nanay ko at saka yung kapatid kong daddy dito sa Manila is nag-drive-thru na agad ng Jollibee. Kaya yun, kain na naman, Jollibee. At yung Jollibee hotdog. Kasi sa Canada, particularly doon sa lugar namin sa Ottawa, walang Jollibee. Kaya kahit pa paano, talagang namimiss din namin. Namimiss ko rin mag-Jollibee. Siyempre, mga Generation X tayo. Sa Generation X, kapanahon na natin yung Jollibee. Tapos, adobong pusit. So, kain na naman. Ayan. Talagang puro pagkain. Tapos yun, dumiretso na nga kami dito sa Iloilo. At pagdating namin dito, is kain na naman. Bumili kami ng isang sakong talaba. Kasi meron ditong talabahan na mura lang. Kasi sa Canada, meron din naman mga talaba, oysters. Pero mahal. Minsan umaabot ng $2 to $3 per piece. Kaya nakakakain din, pero yung minimal lang. Maximum na siguro yung 3 piraso, ganyan. Depende sa presyo. Pero dito, makakabili ka talaga kahit 1 sako, 2 sako, or 3 sakong talaba. Depende sa presyo at kung gaano kadami yung gusto mong bilhin. Kami, bumili kami ng 1 sako dahil ni-request nung kapatid ko na gusto niya raw kumain ng talaba. Ayun, kaya yun ang binili namin at yun din ang kinain namin. At hindi lang natapos dun. Siyempre, alam naman natin yung mga kambing kapag niluluto, 3 yung mga popular na putahe, kagaya ng kaldereta, kinilaw, tsaka pinapaitan.
yung kalderetang laman, tapos yung laman loob naman, pinapaitan, tapos yung ulo, at saka yung paa, nilagyan ng sabaw, sinampalukan. Hindi sampalok ang nilagay nila, maasim din, pero hindi ko rin alam kung ano yung pinapaasim nila. Pero meron silang ginagamit na paasim, pero parang hindi sampalok eh. Yan. Kasi sa amin, sa Manila, sa Tagalog, sampalok ang aming ginagamit, pampaasim. So sa madaling salita, ang dami ko rin nakain. Talaba, kambing, so yung pinapaitan nga, tapos yung kinilaw, tapos yung kaldereta. At hindi lang yun, syempre, nandito sa Iloilo, so kumain din kami ng bachoy. So talaga ang daming kinain. Talaga ako, talaga nag-indulge talaga ako sa pagkain. Ayun. After 3 days, nangyari na. Sumakit yung paa ko. Yung paa ko dito sa kaliwa. So, yung toes, namagas siya, grabe. Ang sakit. Hanggang ngayon, hindi ako makalakad. So, naramdaman ko to ng Biyernes ng gabi. Parang masakit na, parang nakakaramdam na ako ng konting pain dun sa aking dalawang daliri sa paa. Yung longer toe, tsaka yung middle toe. Hindi ko alam kung ano tawag dun sa dalawang daliri na yun. Basta yung part na yun, tabi ng hinlalaki, tsaka yung pangalawa, tsaka pangatlo. Namagana siya, talagang masakit yung mga joint. Grabe. Friday night ko naramdaman. Tapos nung paggising ko ng Saturday morning, wala na. Swollen na. Although nakakalakad pa ako ng konti-konti, pero talagang gabay-gabay na lang. Kailangan nakatukod. Kasi hindi ko na madiinan yung aking paa. Hindi ko na ma-press. Kaya talagang sumakit na. So buong Sabado hindi na ako nakalabas ng bahay. Nandito na lang ako sa loob ng bahay, nagpapagaling. Itinry ko lang na sabi ko baka mawala rin. Ayan. Pero talagang hindi. Lalong sumasakit talaga. So nakalipas ang buong araw ng Sabado, dito lang ako sa loob ng bahay. Hindi ako makalabas-labas kasi masakit nga. Tapos kinabukasan na naman, buong araw ng linggo, wala na. Pagang-pagana, talagang sobra na ang pamamaga. Talagang namagana siya. Hindi na ako makatayo, hindi na ako makalakad. Kahit sa pagpunta sa washroom, mag number 1, mag number 2, grabe, ganun pala yun. First time ko tong naranasan. Hindi talaga ako makalakad. Hindi ko malagyan ng tsinelas, hindi ko malagyan ng sandals, wala talaga. Kahit yung pagsusuot lang ng medyas, struggle. Sobrang sakit. Sobrang sakit. Hindi talaga ako makalakad. Nung Sabado, nakakagabay-gabay pa ako eh. Kailangan ko talaga ng tukod. Kaya yan. Ngayon, talagang sobrang hirap. Pinapaintay-intay ko na lang. Kailang gagaling. Talagang, kaya inisip ko, first time lang nangyari sa akin to eh. Dito sa Pilipinas. Kasi kahit naman noon, pag kumakain ako, basta kain lang, wala naman ako iniisip. Pero ngayon, talagang dahil sa naranasan ko, talagang magiging maingat na ako. Kasi nga, ganyan siguro talaga kapag nagkakaedad na. Nagkakaroon na ng problema sa pagkain, lalo kapag hindi nagiging maingat. Ayan. Kaya ngayon, nandito pa rin ako sa loob ng bahay, hindi pa rin ako makalabas. Kasi nga, hindi ko talaga mailakad. Ayan. Sobrang sakit. Kaya, upo-upo, pahiga-higa, ayan, ganyan lang. Talagang crawling ang aking ginagawa, parang paggapang. Ang paglakad ko, paggapang sa sobrang sakit. Ang hirap pala kapag nadali ka ng ano. Hindi ko nga alam kung ano to eh, kung arthritis, kung gout, or rheuma. Pero palagay ko talagang na-trigger to dahil sa pagkain, dahil sa makinain ko.
Kasi inaamin ko, mali naman talaga ako eh. Hindi ako talaga nag-isip. Hindi ako nag-ingat. Basta kain lang ako ng kain. Kaya ayan, naranasan ko. Yung pananakit ng paa ko. Talagang ang sakit. Hindi ko talaga mailakad. Kaya ngayon, nandito lang ako sa loob ng bahay. Ayan. Paupo-upo. Pahiga-higa. Wala talagang magawa. Hindi ako makalabas ng bahay. Kaya, ayun, bakasyon. Ay, may ilang araw pa sa wedding, sana talagang umaasa ako na mailakad ko to, itong paa na to, para makadalo ako at para maka-attend ako ng wedding. Kasi yun naman talaga yung reason kung bakit kami umuwi, para makapagninong at makapagninang. Kaso kung hindi ko naman mailakad tong paa ko, di anong mangyayari? Di yun nga, tinatanong ko sa sarili ko, sana ba hindi na lang umuwi para hindi nangyari to? Or dapat lang talaga mag-ingat sa mga kinakain? Lalong-lalo na sa ganitong edad, kapag tayo ay nagkakaedad na, talagang dapat ingat sa pagkain. Ayos. O di sige, ito lang ang nais kong pagkwentuhan natin sa pagkakataong to. Pero sa ngayon, talagang nandito pa rin ako sa kwarto. Ito, nagpapahinog. Nagpapagaling. Kaya sana nabigyan lunas. Mahirap talaga dito sa Pilipinas kapag may nararamdaman, at lalong-lalo na kapag hindi mo ma-access yung mga paunang lunas, yung mga medication, yung medicine, at kung ano yung next step na dapat gawin para guminhawa na yung pakiramdam ko at matanggal na itong sakit na nararamdaman ko dito sa paa ko. O di sige, hanggang dito na lang muna. Saka na lang ulit tayo magkwentuhan. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin naman ako makagala. Nandito pa lang ako sa loob ng bahay. O di sige, hanggang dito na lang muna. Saka na lang ulit tayo magkwentuhan. Okay. Goodbye, everybody. Ang sakit talaga. Ang sakit. Halos mangyak-ngiyak ako sa sakit.